Passing through. Let's see. Oh, ito na yan ang makanan. Yun. Meron pala yun. Okay. Malamig. Malamig na sa Tagaytay. Malamig pa yung kwarto mo. Touchdown. Yeah. Let's see what we have here. Okay. Same as usual with your pantahe and yung sa chinelas. Ito, hulaan ko. Bolt. So, yung mga laundry natin. Ayan. Ayan guys. Obeshies. Ito na yung ating CR. Ito malaking mangkok. Baka gusto niya ng flash na malaki. And this is our shower room. Pwede na to sa atin. Uwi na natin to, Weng. Maganda yung mga lalagyan nila. Ano rin pa na yan. Tapos yung ating kwarto ay ito. Wow! Lang tayo, mga beshies. Ayan. So, we have 2 beds. Dalawa na naman yung bed natin. So, pipili na naman tayo dyan. Ito, we have the ref. Uy! Ang daming laman. Punong-puno. Ayan. Tapos, meron tayong restaurant. Pag may ranop ko, mamili ko. Then we have our kettle and water. Sad to say, wala po silang coffee na nandito. Meron naman daw silang resto. So, kain na lang tayo doon. Tingnan nga natin kung gumagana to. Uy, hindi nakasinte. Nakasinte naman. Ay, sira na. Ganun ba yun? Let's check the view. Oh, no. May, ito yung pinakamagandang meron yata dito. Kaya mahal. Wow, cute. Ito yung ating room. Wow! Ayan. Very nice. Mga beshies, kaya po mahal sa Escala dahil dyan sa pool na yan. And yung view niya. Ayan. Wow. So those are the rooms. Ito yung room natin. Ginabi na po tayo sa ating room tour. Ayan. So pa-dim light effect lang tayo dito na. Ang ganda ng food. Andun yung restaurant natin. So, doon tayo magdi-dinner later. And this is the famous pool of Escala. And tingin ko po, medyo malamig-lamig yung tubig dyan. Let's try it later or tomorrow morning. So that's it guys. Most of the amenities sa kwarto natin, mga usual, walang something new. Nice view. From The best part is the view. Pwede na? Why don't you remove your mask? Why? You wanna see my face? Yeah, of course. You may miss my face agad-agad? Ang ganda talaga ng pool off. Mag-swimming na tayo dyan ba? Okay, I'll say bye na so Bye. we can swim. Mag-swimming muna kami na.
morning, sleepyhead. Sarap matulog. Masarap matulog. Tapos, yan yung nakikita mo, no? Pagising mo, no? So, ayan po yung view natin. Pagkamulat ng mata, yan na agad yung ating makikita. Relaxing view. At siya'y relax na relax sa pagtulog. I love you. I love you. Sige, tulog pa. Malamig-lamig. Nasa I love Baguio you. ba tayo? Nasa Baguio ba tayo? Wala man. Baguio sa south. Uy, may mancher doon. Kain na tayo. Breakfast na. Tara. Tara, tayo na. Wala na ligo-ligo. I love you. Malamig. Anong tinitingnan mo dyan? Oh, ayun, nandun tayo kahapon sa baba. Good morning, haring araw. This is the best part. Kalmado daw. Anong gagawin mo ba? Kalmado naman. Pumeso ko yung taas ko. I-enjoy mo yung video. Yes. Dito pwede na yun. And the view. Sobrang lamig lang. Kapag mamangan ka, gagaldal ka. Ba't may laptop to? Nagpalit yata tayo? Oh yeah, sa akin yan. Ayaw ko tayo. I love you, Buset. Love you. Tabad na ako busit Sa akin yan, sa akin. Change tayo. Ayaw ko ng hotdog. This is yours. Oh, Gusto ko Dailies. bacon. Hi guys! Tapos
Tapos na po yung stay namin sa Escala. So, mag-check out na kami now. Tapos, lilipat na kami sa Pansol, Laguna para hot spring naman yung... Yay! Maliligo na tayo. Hindi namin naligo dito kasi kagabi parang nag-brain freeze kami sa sobrang lamig ng tubig. Ayan. Ngayon, maglalago na kami para mainit agad yung water. So, we'll be checking in at Sol y Viento, Pansol, Calamba, Laguna. Tignan natin kung anong meron dun mamaya. Siyempre, i-vlog din namin yon para ma-share namin sa inyo. Sarap? Okay? Bye, guys!